I'm not so sure if that's the right one. Reebok? No, that's mine. Yours did not arrive. The legging. Sorry. Siya yung pina-unbox ko kasi akala ko yan na yung surprise ko para sa kanya. Sorry, sweetheart. Not today. Akin pala. Bakit hindi dumating yung dalawa? I need to check in my email kung bakit hindi sila nag-arrive together. So anyway, leggings. Yung make niya is ito, Reebok. Yung color niya is gray. I'm against the light. Papasensyahan niyo na. So, anyway. Yan. Na-disappoint si Mr. Oh my goodness. So, ngayon, alam niyo naman siguro ang mangyayari kasi nakita niyo naman. So, anyway, magbe-bake tayo mga palangga ng pineapple upside down. Kasi, meron akong leftover na pineapple dito. Kasi 2 days ago, nagluto ako ng sweet and sour chicken and yung juice lang yung kailangan ko. So, kinip ko siya and this will be the 3rd day. So, kung hindi ko siya gagamitin ngayon, masasayang, masisira siya. So, naisipan ko na lang na gawa tayo ng pineapple upside down. So, titimbangin ko lang yung mga ingredients. Yung ingredients na i-follow ko is from Bear Book, yung Victoria Sandwich na recipe. Idodoble ko yung ingredients. $200 grams. Yung sugar, instead na 200 grams yung gamitin ko, 150 lang yung gagamitin ko. Margarine. Kailangan din pala natin ng itlog. Yung itlog nasa fridge pa. $200 grams. So, yung butter, yung margarine, the sugar, ihahalo natin. Yan. Oops. So, ito na. I hope hindi tumalsik. Of course, maglalagay din tayo ng flour. Little at a time. Yan na.
natin siya ng butter. Ilalagay na natin yung pineapple. Ang bango, ha? Wala tayong mga palangga. Cherry. Mali. Error. Error. Meron akong plano. Mali. Lalagyan ko siya ng kaunting golden syrup. Kaunti lang. Ay! My goodness. Tama na, tama na. And ito, i-spread lang natin. So, yan na. Meron na siyang golden syrup. So, ngayon, tsaka natin ilalagay yung yung pineapple. Hindi talaga ako pumapalo sa recipe mga palangga. Papasensyahan nyo na. Kaya, yung beer book natin, inspired na lang yun. Kasi yun na nga, hindi ko siya pinafollow. So, ito na siya mga palangga. Dito mga palangga, lalagyan ko siya ng apricot. Ito. Dahil wala tayong cherry eh. Wow, ang cute! Ang cute mga palangga. Wow, ang ganda tingnan. Pasensyahan niyo na, mababaw lang yung kaligayahan ko. So, ilalagay ko na yung cake mixture natin mga palangga. So, yan na siya. So, yan na siya mga palangga. So, ito na yung before. Ilalagay ko na siya sa oven. Ilalagay natin siya sa tray, just in case ba. Ilalagay natin ng 20 minutes yung timer. 1 minute. Check natin ha. This is our first check. Wow! Yan na siya mga palangga. Hilaw pa kasi wobbly pa siya. Hinaan ko lang yung cake niya. I-check natin ulit. Ay, wobbly pa din mga palangga. Hindi ko na lang siya kinuha sa oven kasi pag ganun ko, makikita mo pa din yung gitna na sobrang liquid, diba? So, I hope luto na mga palangga.
Wala, pinatay ko na yung oven. Sobrang confident ko. Naluto siya. Hindi pa siguro ba? Ah! Luto na! Luto na siya. So, iwan ko lang siya dito. Ang bango ha. Ang bango ng amoy. Many hours later. Kailangan ko na magluto mga palangga kasi yung oras dito is exactly 3 o'clock na ng hapon. And ang lulutuin natin is magbi-beef stew tayo. No, beef casserole. So magpapainit tayo ng kaldero at lalagyan natin siya ng oil. Alam niyo, yung glasses na sinuot ko, yung clear na glasses, maganda siya, pero ang problema ko mga palangga is, pag yan yung suot ko na glasses, sumasakit yung likod ng tainga ko. Ewan ko lang kung bakit, kasi yung pula na glasses, hindi naman sumasakit yung likod ng tainga ko. Yan lang talaga. Kaya ayun, akala ko na pag the more na sinuot ko siya, masasanay yung tainga ko. Pero the more na sinusuot mo siya ng matagal, sumasakit talaga yung tainga ko. Mas sumasakit siya. So, kaya ayun, sinusuot ko siya on and off. Lalagay ko na yung beef. Lalagyan ko lang siya ng asin at paminta. Lalagyan natin siya nito mga palangga. Tansya-tansya na lang. Yan naman yung palagi kong sinasabi. Then mag-a-add tayo ng carrots mga palangga. Tatlong carrots yung ilalagay ko. Maliliit lang naman sila. Naku, uy, itong langaw na to. Nag-dissolve tayo ng gravy powder. Yan. Yan. Tatakpan ko lang siya ng foil. So, ito na siya. Lagay natin siya sa oven. Until 4:30. Yung oras ngayon is 3:15. And then lalabas tayo mga palangga para mag-pick ng mga strawberry. Ano sa tingin niyo? Marami kaya tayong makukuha ngayon? Na-excite ako. Kung marami tayong makukuha ngayon, tomorrow, gagawa tayo ng smoothie siguro. Kasi meron tayong banana, nilalagyan natin ng strawberry. Ito mga palangga, oh.
Meron dito. Nakikita ko. Yan. Hinog na siya. Suriin natin. Parang wala tayong mamiss ba. Para walang masayang. Yan. Yan. Hinog siya. Lagay natin dito. Dito siya mga palangga, oh. Ito. Hindi pa yan ready. Hindi pa din ready mga palangga. That's a good one. Lalagay kayo dito mga palangga, ha? Manood lang kayo. Natin sa isang bed, yung old strawberry bed natin. Malapit na siyang mapuno mga palangga. At sobrang dami pang mga nag-i-start na mahinog. So, we're so blessed mga palangga. Yan. Hala, dito rin mga palangga. Ang dami. Tara. Magpipick up tayo. Dito kasi, makikita nyo talaga ba? Yan, oh. Yan. So, imagine nyo na lang na kayo ang nagpipick up, hindi ako. Yan, oh. Lagay natin dito. Dito, oh. Yan, hinog na yan. Ito, oh. It's looking good. So, ito mga palangga. Ito yung mga na-pick up niyo. So, ito sila mga palangga. Yan. Kain. Kuha kayo, libre lang. Magkakat ng grass si Mr. Kaya ayun, maingay. So, ito yung mga nakuha natin sa dalawang bed. Marami pang nag-i-start na mahinog pero hindi pa talaga sila ready. So, ito. So, another masaganang ani mga palangga. So, meron akong gloves dito at knife. Lilinisin ko lang yung bed kasi sobrang daming mga runners. Yung ibang runners, ikakat ko sila kasi some of them talaga hindi sila masyadong nagproduce ng fruit. So, ikakat natin yung iba kasi nagproduce sila ng excessive runners. So, yun. I'm so hungry mga palangga. Si Mr. O, sobrang busy ni Mr. O. Nandoon sa paddock. Kamusta na kaya yung niluluto natin? So, 4:10 na dito ng hapon. So, of course, tea time na. Nakita nyo naman yung tea natin. It's beef casserole and
big potato. Yung potato nasa microwave pa. And we will have cauliflower. And yun lang. And strawberry for pudding. I-check natin mga palangga. You need to be careful kasi mainit. Yan. So, i-mix lang natin siya. I-stir ba? Titikman natin. Oh, ang sarap. Ang sarap-sarap mga palangga. Hindi na siya kailangang i-adjust. Perfect na perfect lang talaga. At ngayon naman, i-flip over natin yung ating cake. Yung pineapple upside down. Ready na ba kayo? Malamig na kasi siya. Ready na ba kayo? Tingnan niyo yan mga palangga. It looks so pretty. Come on. Wow! Ang sarap tingnan mga palangga. So, ito na yung finished product. Ang ganda. Hala, parang nasabi ko sa inyo yung pudding natin is strawberry. Hindi siya strawberry kasi meron tayong cake dito. Of course, titikman natin yung cake natin mga palangga kasi gutom na talaga ako. Hindi ako makapaghintay. Sa gilid lang. That's so good. Tatakpan natin ulit. Para hindi daw upuan ng langaw ba. Lalagay ko lang pa dito. Ang sarap ha, in fairness. I'm so happy talaga. Nag-i-improve na yung baking ko. Practice is the key talaga. Tama kayo. Practice makes you perfect. Nag-send ako ng picture sa ate ko. Nabi ko, pineapple upside down. Ang galing-galing ko na mag-bake. Palagi ko siyang tinitis kasi mahilig kasi siya siyang mag-bake. Pero yun na nga, wala kaming oven. Mahilig siyang magluto. Pero yun na nga, wala kaming oven. So, pag may budget tayo, baka no? Magka-oven tayo. Ang tanong ko lang, please comment ha. Meron bang oven na ganito yung size? Ito lang ba? Yung parang microwave. Meron ba? Kung meron man, please comment down below kung ano yung make or brand na marirecommend nyo. Kasi kung ganitong oven na whole, na ganyan ba,
mahal naman, sobrang mahal. So, ito na lang yung bibilhin ko. Yan. I'm pretty sure meron tayo sa Pilipinas na maliliit na oven, yung parang microwave. Pero yun na nga, hindi ko lang alam kung ano yung brand, kung ano yung mga recommended ba. So, please comment down below mga palangga kasi kung hindi masyadong kamahalan, so, of course, bibili tayo. So, pag bumili tayo ng oven, bibili din tayo ng mga equipments for baking, mga baking tins, baking tray. So, yun. Basta, mag-comment kayo. Then, i-update ko lang kayo kung bibili ba ako or hindi. So, ito na siya mga palangga. Kain! So, we had our tea mga palangga. And ngayon naman, pudding time. And nag-request pa si Mr. ng custard. So, ayan, gagawa tayo. Tingnan niyo! Look at this. This is a butter knife. You should use the bread knife. How much do you want? Just half of it, Han. I'm quite full, you know. Okay. Thank you. Honey! Sweetheart! Come here. What are you sticking your licks out and looking at the milk for? She goes, didn't say put the milk away, she goes. That's it, flies can't get it. That's it mga palangga. So, that's it mga palangga. Yan, kain! Ang sarap. Wala na talagang diet.